mainit-init na chismis may nangyari dito sa... Ha? Walang hangin. Saan? Ano nangyari? Ako rin ako, di ba pis-pis rin ang nabilin? Bakit? Ang mga dagkuhurot. Wala? Gani. Patay yung iba. Agoy. Wilson. Di naman lusit yung isda, Loy. Ay, wala na yan. Ayan yung nakalutang. Sa... Agoy. Ang dami. Ito. Ay, hindi. Buhay man yun, oh. Sorry. Anak guys, ako na. Nakakang masibot, Mike. Makakuha. Dito, kaya na rin yung pag-gubert. Ito nga mga isda na. Ito. Oh. Nangangos ang baba ito. Maraming nawala. Ha? Mga 4 kilo na, 4 kapil. 4 na kilo? 4 lima na. Kilo. Na? Pero pwede rin siyang makain. Kain pa. Iiyaw. Hindi pa naman ano Gawa na ganon? pula niya. Ay, hindi Skabitsi? pa naman pula yung mata. Ah, iskabitsi. Skabitsi ba? Pero ito, skabitsi yun. Hindi pa naman pula yung mata. Ah, so pwede siya. Ano, sayang. Dagko nga. Okay. Lumutang na lang sila bigla. Hindi ka nakita. Kawawa naman. So ito na mga moms, marami nga daw po ang ang lumutang na mga isda. Dahil naubusan o nawala ng oxygen. Bakit kaya? Ano kaya sa tingin mo? Paano nangyari, kuya? Yung pasok ng tubig? Ah, nawalan sila ng oxygen. Oxygen ba? Tapos yung yung bula na yan. Yung mga bula. Oh. Sa Sabon? sabon. Ah, nakapaglason sa kanila. Dapat iba yung drainage ng Dapat iba yung drainage nung sa hugasan. Hala. Ang dami, oo. Yun, Asan pa? Nakalutang? kalutang. Naghahanap na sila ng yan eh. Oxygen. Kuya, ayaw kay, wala pa sila yung pa. Ah, kaya nakaibabaw na sila. Oo. Ba't wala na bang oxygen sa ilalim? Wala na ang dami na kasi nila eh. Ah, Kasi okay. pag ganito kalapad na pispan. Dapat. Dapat hindi maraming tilapia. Ayan, ang dami na. So, dapat na rin sila mabawasan. Oo. Tingnan mo, ang dami na. Ang dami na nila, oh. Nakawawa naman. Kita na sino nakakita ng paglutang nila? Lapulog. Ah, Muti ang ulo. Dakan mo na sila ako kung sa oxygen mo. Ngita sa kawawa, oy. Good morning, Foreman. Kinakabahan ako sa madam. Kinakabahan ako sa mga ganyan banat mo. It's DJ.